Pumunta kami dito sa May Macau para mag-free taste. Tikim! Pero Pinoy! Hello! No free taste? Charot! Kapag ka kumaway, hinga natin ng free taste. Yung kay Enzo, guys, meron na siyang lalagi. Hello, Melgoers all over the world! Sisimulan na natin ang pamamasyal. This time, dito naman tayo sa May Macau. And for sure, alam na alam nyo na kung nasaan tayo. Nandito tayo sa May Ruins of St. Paul. Bukod dito, ilalakad din namin kayo sa may kahabaan ng Senado Square at bubusugin sa free taste. So, nakaka-enjoy tong episode na to, guys. Kaya siguraduhin nyo, nasasamahan nyo kami hanggang sa huli. Pero syempre, sa mga hindi pa po nakasubscribe yan, please do subscribe at i-like at i-follow nyo na po kami sa aming mga social media accounts. Ano pang gagawin? Tara na! Go with me, Mel! Guys! Pupunta na tayo ng Senado Square. Ito guys, oh, nakikita nyo ba? May Jollibee! Nakita nyo ba si Jollibee? Isang palatandaan na marami ring Pinoy dito. Ayun o, Jollibee! So kung gusto nyo makakita ng maraming Pinoy, punta kayo sa may Jollibee dito. So itong lugar na to, matao na din and malapit na tayo. So this is our second time pumunta dito. Pero yung last time, hindi nga namin masyadong na-enjoy. So ngayon, ganun yung gagawin natin. I-enjoy lang natin yung lugar. Kung pwede, mauupo lang tayo. Nanamnamin lang natin yung vibe, iinom, ganun. Kasi nung pumunta kami rito, guys, as in, walay na walay budget. Alam nyo ba ginawa namin dito? Nag-free taste lang kami nung nag-free taste. Kasi may mga free taste dito. Tapos hindi naman kami bumibili, hindi kami rito kumain. So guys, ito na ang Senado Square! Oh, ang daming tao guys. And anong oras na best? 4:06. So ganun kaganda yung hotel namin guys, nilakad lang namin to. Ganun nga kami katsaga maglakad. 15 to 20 minutes lang to na lakad. So this is the Senado Square. Daming tao guys, oh! Woohoo! Daming tao! Ganda. Ito rin si Paganda. Tapos, kada eskinitang ganito, guys, ito, parang eskinitang ganyan, para rin siyang mga market-market. So, ayan, katulad nito, nung wala na siya, so nagpipicture yata. So, katulad nito, ayan, no, meron na rito mga bilihan ng mga damit-damit. So, kada sulok, meron na yan, guys. So, huwag na natin pasukin. So, papunta tayo ngayon sa may parang Ruins of St. Paul. Guys, hindi na uubusan ng tao. Grabe! Ang dami ng tao. Alam nyo, kung iisipin nyo ha, hindi naman sa pag-aano, parang nothing special naman kung tutuusin. Kasi di ba meron din naman tayong ganito itsura sa may vegan, ganito itsura natin, ganito itsura pala, kasi may intramuros. Pero ang hindi ko talaga alam kung bakit talaga hindi tayo tinatao ng ganito karaming turista. Alex, sa ibang lugar, ang dami naming lugar na napupuntahan na parang pagtitignan mo, nothing special naman. Pero ang dami talagang turista. Yun nga kasi, alam nyo guys, hindi nyo kasi madadaya yung ano eh, yung vibe. Yung, ano ba yun, yung feeling mo kapag nandoon ka mismo sa may lugar na yun. Yung kasi hindi nadadaya. So, titingin tayo kung merong magpapa-free taste sa atin. Ito, mga free taste tong ganito. Yung parang tosino. Ano tawag dyan? Yun, parang tosino Macau ba yun? Hindi ko alam. So, tingnan natin kung merong magpapa-free taste sa atin. Siyempre, kung sabi nagpapa-free taste, doon tayo. Katulad nito guys, ito, free taste. Oh, free taste ka na, bes. I'm gonna try. Ayan, ano yan? Thank you. What's sige this natin. One? Parang cookies siguro. So, ito, tikman natin parang cookies. Diba? Parang siyang polboron. Diyos ko. Nangihingi ng tubig, guys. Maano siya. Namumuo. Ano siya? Ito, oh. Free taste ulit tayo, magpapakabuso tayo sa free taste. Ito yung gusto namin. Yung parang... Ito guys, oh. Yung parang siyang tosino. Ano ba tawag yan? Ano ba yun na yun? Ang tawag nila dito ay pork jerky. Ano ba yun? So ito yung parang tosino. Isa to sa mga sikat na inuuwi kapag galing ng Macau. Ito guys, lapit natin. Ma-pepper siya, no? Rap? Kasi mas masarap yung ano. Yung pinigitan namin. Ano ba yun? Parang ano? Parang pulburon. Sarap nun. Oh.
lakad lang tayo. Kumukha muna ng pre-taste. Ano ba yan? Hindi tayo mabubusog. Ito pa ulit, guys. Oh. Bakit ito? Ito, guys. Tignan nyo ito. Ito naman mga pre-taste din yan. Tignan mo, guys. Ano yan? Can... Guys, sabi. Ang guys, sabi. Sige, wampang. Okay. So, para rin siyang mga... Ano ba tawag dito? Cookies. Ay, can... Kami nahihiya. Para siya may mani, guys, ano? Ang lagam. Dapat na huwag kang mahihiya dito. Kung mahihiya. Sarap din, guys. Ito ginugupit pa, guys, so. Nakikitikim tayo. Diyos ko. Very Pinoy. Lahat ng pre-taste, titikman natin. Sige na, makitaste ka na. Ay, makitaste ka na. Ayun, guys. Nagpapagupit pa si Enzo, o. O, diba? Ikaw naman tumikim. Ako na nga lang. Ayun. Nag-aagawan kami, pwede naman kami humingi. Ang problema, hindi na namin malasahan kasi meron naman pa yung bibig namin. Nagpipritay sa agad kami. Mas masarap yung sa kanya. Ito medyo plain lang. Parang lasa lang siyang longganisa. Ang nagtitingin na talaga sila sa amin. Wapak eh. So yun ang maganda pag nasa ibang bansa ka eh. May ice cream sila. Baka may pitis sa ice cream. May ice cream. Ay, hindi. Discount. Naku. Discount lang. Ayan. Ay! Macho. Pre-upgrade coupon. Oh, tapos mahal naman. Ayaw namin sa may bayad. Ayaw namin sa may pre-upgrade. Gusto namin sa may free. Ay, ito. Ito yung ice cream. Lemon. Ay, hindi naman yung lemon. Ah, hindi pa yan. Okay. Lakad lang tayo. Guys, yung mga ice cream, oh. Ang lalaki ng ice cream. Ang lalaki ng ice cream kayo, guys. Diba? Ay, lakad lang tayo. Ay, si ate. Saan po ice cream ni ate? Oh, hello po. Saan po ice cream ni ate? Gusto kong manghingi. Hanap lang tayo ng free taste. Halika rito, best doon ko sa... 42 flavors dito kasi may free taste. So, ayan, mag-free taste with Enzo. Tikman natin yung ano, yung pinaka-cookies. Ito, try mo itong cookies. Wala mo tao. Ito, ito yung tayo doon. Oh, ito, ito yung parang cookies. Pero tignan natin kung bibigyan tayo. Dapat dito na hihingi. Oh, dapat hindi tayo mahihiya. Manghihingi talaga tayo. Pero wait lang, bisik. Sige lang, best tikman mo na yun. Masarap na. Hindi, can I try this one? Try mo lang. So, ayan. Ayan din yung kanina. So, titikman ulit natin. Sanay naman sila na tumitikim lang, guys. Ganun naman talaga. Alam naman nila na ganun talaga dito. So, tikman na natin. Sarap? Para-para lang sa tinda. Para-para lang. So, depende kung saan ka bibili. Kaya, ang pang-ano nila dito, pang-inganyo nila dito. Hello, another one. So, another one. So, tingnan nyo na lang ito, guys. Diba? Tikim! Pero Pinoy! Salamat po! Masarap! Sarap! Sarap! Ito may ano, may ano. Kasi Enzo ayaw talaga magpakabog. Ito namang pre-taste siya. Pumunta kami rito. Kailangan ng ano, kailangan ng panula. Pumunta kami rito sa May Macau para mag-pre-taste. At pumipila pa talaga kami, guys. Nakaloka. Daming tao, guys, no? Diba? Yun yung masaya dito. Yun yung hindi nababayaran, guys. Yung vibe. Ano yan? Kuha ka nito para pag gusto ko. Ikaw ka isa. Muna. Tignan mo na lang muna. Kaloka. Tignan mo, nandadaya pa siya. Kaloka. Ano? Gulaman na merong milk. Gulaman na may milk. Ayoko niyan. Tara na. Hello! No free taste? Charot! Kapag ka kumaway, hinga natin ng free taste. Akala ko nag-free taste si Kuya. Ito, akala ko nag-free taste. Wala ka lang tayo. Ang gabi? Ang sarap. Tapos yung pagkakaluto kasi nung ano niya, nung pork niya, ano siksik na siksik, kaya ang hirap nguyain. I mean, kahit nguya ka na ng nguya, hindi pa rin talaga. Doon tayo mag-pre-taste sa may ano, may kumakain na, nakakahiya na mag- Ano kadalasan pinipre-taste yung ano, ganito? Ito kasi gusto kaya ano. Ito, sige na, patagal. Ayan. Can we taste? Can we taste? Hello po. Nakakatawa niyo, can we taste? Ayan. Tapa. Hi, Tay! Kamusta po kayo? Sa Manila.
Oh. Kami ang nakikipre-taste na kami dito. Pumunta kami ng Macau para makipre-taste. Pagdating namin sa dulo, busog na kami. Yes po. O, diba? Kasi mga Pilipino tayo, no? Meron din pala nito sa may ano, Umping. Oh, kahit rin nakikita ko sa may Umping. Tapa daw ang tawag dito. Ito, ito naman iba naman. Let's see. Ito naman, oh. Kumunta mo. Go. Hi, can we try? Thank you. Ito naman, para siyang apa yata. Tikman natin. Guys, sabi sa inyo, mabubusog kayo dito. Ang tanong sarap. Asa ka nun? Hmm. Tuyo. Hindi. Ano ba yan? Parang siyang tinapay na pinatigas, hindi ko maintindihan. Sarap. Ay, yung parang siyang fish crackers na maalat. Parang fish crackers na basta ang malinamnam naman. Ay, fish crackers dyan. Hanap pa tayo. Uubusin natin lahat ng free day dito. Parang may siya hawak na maraming ano, maraming cookies. Para, bumili na siya nun, bes. O, diba? Bago kayo makarating sa may ruins of St. Paul, busog na kayo. Guys, nakikita ko na yung ano, ruins of St. Paul. Sorry, ang bastos ko ba? Meron naman yung bibig ko, salita ko sa salita. Ayun guys, ay guys, yun na. So guys, ito na yung ruins of St. Paul. Ganda. Diba? Napunta lang tayo rito. Magpapapicture tayo. Pero sa sobrang dami, huwag tayong maghangad na meron tayong magiging picture na walang tao sa may paligid na. Oh, ito pa guys, bago tayo umakyat. Sige na. So bago tayo umakyat. Kaya si Enzo guys, meron na siyang lalagi. Kasi hindi pa ubos yung nasa bibig namin. May nakukuha ka agad kami. So eto na ang ruins of St. Paul. Dad, managdala ko ng canister dito. Oo, oh, kasi talaga, grabe. Oo, oh, tignan nyo naman kung kahit dito, upakyat na lang meron pa rin, no? So guys, sakit na tayo bago tayo mag-pictorial. Although nakapag-pictorial na kami, pero syempre, mas maraming shots, the better. So kung nakikita nyo, guys, ha, sa may camera ko kasi, naka 0.5 kasi yung camera ko, yung lens ko. So mukha siyang maliit. Pero guys, malaki siya, ha? As in, malaki siya. Nagmumukha lang siyang maliit ng dahil lang sa may lens ko. Ang laki niya guys, oh! Ganda niya, promise. Tapos ang alam ko, sa gabi, pinapailawan pa yan eh. Nag-iba-iba pa kulay niya. So hanap po ulit tayo ng perfect spot para makapag-photoshoot tayo. Alam niyo guys, ang nakakainis nga pala rito sa may iPhone 15 Pro Max. O nabili nga pala namin ito sa may Hong Kong. So mga hindi pa nakapanood ang vlog na yon, balikan niyo. So ang pangit nga pala dito, kapag pinortrait mo siya, kapag maraming tao, hindi pwede. Kasi lahat nagkakaroon ng square. Oo, lahat na nare-recognize siya ng mukha. So, hindi sa iyo magiging focus. Yun lang pala yung pangit. O hindi lang kami marunong kung paano pa i-setting. So, titignan namin. So, yun siya. Kaya ang hirap umanggulo kapag ganitong karami yung tao. Kasi lahat nagiging portrait. So, guys, gaya ng inaasahan, hopeless. Ang hirap mag-picture, grabe. Ang dami kasi talagang tao. So, wala. Labo-labo, guys. Talaga, kapag meron yung picture, singit. Ganun talaga. Ganun talaga, wala naman tayong magagawa. So, ayan yung pinaka-disadvantage kapag pumunta ka sa may tourist spot. Tapos yung pinaka-peak hours, kasi talagang ganitong oras talaga dumadag sa yung tao. Wala, guys. Diyos ko, tingnan nyo naman, oh. Wala ka talaga makukuwang angulo. So, guys, waling. Sumuko na talaga. Wala na talaga kapag-apag-asa. So, kita tayo dito sa may pinaka-itaas. Tsaka ang hirap sumingit ng picture, guys. Kasi ano talaga, grupo-grupo talaga sila. Hindi mo talaga sila masisingitan. Kapag ka nag-picture ka sa may harapan nila, magmumukha kayong nasa may class picture. Baka magmukha ako pa teacher, kaloka. Ito siya, guys. So, ang alam ko, ha. O, ayan na naman. Alam niyo naman, pagdating sa history, guys, ha. Kayo na yan. So, ang alam ko, ito na lang yung natitira dun sa may talagang pinaka-original na church niya. Ayan na lang yung natitira, ito mismo. Tapos, meron tayo ditong makikita na mga, ano tawag din, yung mga naiwan pa. So, nandito siya. Tignan natin. Ayan, guys. Ito yung kunyari, mga natira pang bato, ganyan. Natirang, ano pa bato? O, wala. Walang mabasa, walang maikwento sa inyo. Ayan, so ito, mga original yan. Ayan mismo, yung pinakabato o yung mga ginamit or whatsoever. Yan yun mismo. So guys, pakita namin sa inyo. Ito yung mga naging pagbabago niya. Noong 1834, ito pa siya, buo pa siya. Kasama pa to guys.
ito yung hagdan, yung famous stair na pinagkukuhan natin ng picture. So dati pala, meron pang parang building dyan. Tapos so 1835, ito pa siya guys, so meron pa. O oh, hanggang 1875, 1890, 1930, and then ito, 1970. O oh, diba? So ito, meron pa siya. Ayan. Nagbablog si ate. Pagyan na lang natin history ni ate. Makiadap tayo ng history kay ate. Nagbablog si ate, makiadap na lang tayo ng history kasi alam niyo yung history. So guys, labas na tayo. Magpa 5 o'clock na ano. Guys, lalong gumanda yung kulay ng paligid. Kasi pa golden hour na. Ang aga nga para nagsasunset dito. So lalong gumanda yung kulay ng paligid. Naka-add siya ng mood at saka ng vibe. Oh, ay, sorry. Sorry. Ay, Diyos ko. Kahit sa dumaan. So, ayan. Tingnan nyo, ganun talaga dito. Wala ka talagang makalalagyan. Ayan, guys. So, nakikita nyo ba yung mga style nila? Kung parang sa picture, may naka-McDonald's. May akong naka-Japan-Japan. Ang dami. May tumatalon. May bumababa. May lumalakad. May maakyat. Ganun siya. At ang dami rin mga Pilipino. Kanya-kanya rin tayong style. Pero kami sumuko na, hindi na talaga kaya. So sana meron akong mailagay na pang thumbnail. Wala talaga. Ang dami pa to. Oh, ang dami talaga. Ayun guys, nakikita niyo ba kung gaano karami yung tao? Ayan. So gaano karami yung tao? So dahil dyan, mag-free taste na ulit. Nagutom na. Yung lang tayo pinunta dito. Wala mong pwede isang milk tea. And actually, gusto lang naman talaga namin gawin. Yun nga, puntahan, tapos standby lang. Kasi yun nga, hindi namin nagawa last. Ito yun yung naman ngayon. Relax na relax kami. Eh last time, bit nga namin yung bag namin. Nakakaloka. So, lakad lang tayo. And then, may nakita kami dong ice cream. Hello po. So, meron doon kami nakitang ice cream. Tikman natin. Kung mahal, tignan na lang natin. Hindi titikman, titignan. Pero pagkaya, titikman. Pagkakaya, titikman. Pagmahal, titignan. Ganun lang yan. Dami Pilipino. So batiin lang natin, batiin kapag mga Pilipino. Ganun talaga. Lalo na yung mga nag-work dito, batiin lang natin. Kasi baka ano, medyo sabik sila sa kausap, diba? So mahayan mo lang sila. Okay na yun. Pero iba rin, syungit. Charot. Hindi rin namamansin. Ayan, ang dami pa rin tao, guys. Guys, sa Enzo, nakakatuwa. Kahit hindi naman siya ano, binibigyan, nangihingi na siya. Nangihingi na tayo? Ay, magbigyan ng pusa. Nangihingi na siya. Daming tao. Oh. Ayun, tigpang mo, diba ka na? Ay, sige, nakarin siya. Ay, sabi mo. Ayun, ako naman, best. Ayun na, ako naman kay ate. Thank you. O, diba, nagpapalitan pa kami. Gano'n mo, mga high blood ako dito, ha? Kaya, ang crap. Puro pre-taste yung laman yung bibig natin. Yung sabi yung cookies. Mm-hmm. So ngayon, hanap lang tayo ng mauupuan, makakapihan or whatsoever, para maramdaman na lang natin yung vibe niya. Nakakapagod na rin maglakad, tsaka dami rin namang tao. So guys, after natin mapagod sa mahabang lakaran, pero mas nakakapagod yung parang nakikipagbalya ako sa mga tao para makakuha ka ng angulo, pero wali. Wale talaga. Lahat ng ipopost naming pictures sa aming mga social media accounts, wale. Puro mga merong photobomb. Pero nakakaloka yung McDo dito, walang rice. So ito na lang in-order namin, fries. Tapos, chicken! Ang liit, grabe. So ayan lang, tapos may coffee dito. So guys, bumalik kami kasi nagbakasakali kaming baka wala ng tao. And nakita nyo naman, mas konti na yung tao. Kasi nga sabi nga namin sa inyo, mostly mga nagpupunta rito, yung mga nagdi-dator lang. Alam nyo kung ano yung marami. Mga Filipino. Siguro from work, hindi ko alam. Pero ang naloka ako guys, naloka talaga ako. Meron talaga silang baong alak. Hindi ko alam yung long neck. Tanduway ata yun. Tapos may coke. As in, tagay-tagay talaga sila. Nakaupo sila sa mga hagda na pinagpipicturan. And tagay-tagay talaga sila. Naloka. Pwede pala yun dito. So wala lang, nakakatuwa lang. So ito ang itsura ng Senado Square at saka ng Ruins of St. Paul kapag kagabi. Ito yung hindi namin na-enjoy before. Kasi nga, nag-dator lang kami. Eh, ting gusto namin, lakad lang dito ng lakad. And guys, ha, ganitong oras, mag-8 na.
meron pa ring free taste. At wala kang masyadong kaagaw. Ayan, tapos nag-aalok na talaga sila. Kasi wala nga masyado ng customer. Ayan, o, taste daw. O, pauwi na lang. Free taste pa din, di ba? So, ayan po. Sabi, lang ako. Oo, kumain pa kami, di ba? So, ayan po. So, sana po na-enjoy niyo po ito pinaggagawa natin today. So, nakakapagod siya. Actually, more than dun sa may paglalakad, nakakapagod siya kasi hindi namin alam kung saan kami magpapapicture na walang tao. Yun daw kami napagod. Pero ang malaking bonus, nabusog kami sa mga free taste. Nakakatawa rin pala, no, kapag kami free. Para alam yun, para tayong bata na sabik sa free. So, di ba? Sino ba naman yung ayaw ng free. So, ayan po. So, sana po nag-enjoy kayo and magkita-kita pa ulit tayo sa mga susunod pa nating travel vlogs. Bye, everyone!